Morning mga kapadyak. Nandito tayo ngayon sa bagong tambayan ng trail seekers. Si Idol Mao, si Boss Idol. Parang pumayat ka, sir. No, pumayat ka. Hindi lang ako humihinga. Sa Press Luis. 15 kilo. Last Press 5 ng minutes. ETDC mga kapadyak. Pakyot ni kulay may kami. Mga kapadyak. Ito na yung mga medal nila. Siya nga pala. Gawang tatang ko ito mga kapadyak. Alam nyo na si Sir Idol Tatang, Sir Jonathan. Baka may gusto magpagawa ng mga medal, contact nyo lang siya. Ganda oh. Good luck sa mga sasali mga kapadyak. At saka ingat kayo. 5 minutes later. Mga kapadyak, mas ready na yung mga 15 below. Yeah, boy. Ingat kayo. Mga kapadyak, sama natin si Idol Mao. Yan, magre-ready na sila. Ready na for race. Papunta na kami sa starting line. 15 below muna. Yan eh. A few moments later. Mga kapadyak, mag-i-start na. I-start na ni Sir Jonathan. Okay. Ready. 1, 2, 3, go! Okay, okay. Okay, Mike. Shit. Okay mga kapadyak. 15 below. Mga nasimplan na mga kapadyak.
Si Sir Balyan. Tropa natin sa... Standar, Dago! Standar! Standar! Yay! Ingat kayo mga kapadyak. Ganda ng medyo, ibabaw! Ingat, Kalam, ingat, kalam! ingat. Kalam, kalam, kalam! Binok pa sa tulunan eh. Oh, ingat. Kopya. Kopya. Kilang, kilang! Last na doon sa ano, DK, magririmatian na kayo doon. Dito po yung Balcot Trail na sinasabi nila mga kapadyak. Mga kapadyak, 15 lang mga ito, 15 below. Ang gagaling na nilang mag ano. Ang gagaling na nilang mag trail. Oh, Yay, yay! ito, bilis. Yay, pertangan! Yay! Yay! Yan, Giring ka lang! Rakis ata! punta tayo mamaya doon mga kapadyak sa Rakis. Hey there, Eh, timbangad. subscribe to my channel. And also press this bell icon. Nice. Nice technique. Go, go, go. Oh, pia. Malapit na. Hey. Nag-ista yan. Pagod ko, pagod kayo.
XC Trail mga kapadyak. Dito sa San Quintin. Balko Trail mga kapadyak. Hey there. Subscribe to my channel. And also press this bell icon. Nice! Manat, idol! Oh, ingat lang, ingat lang. Ah, rigid yan, rigid. Nice! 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 Natay lang. Sir Raymond! Alagam! Sir! Nice! Idol! Abol, idol! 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 Abol! A few moments later. Punta na tayo sa awarding para makauwi na rin tayo mga kapadyak. Congrats, idol! Maganda tayo ah! Ano pala ako kondisyon? Papatila! Nagkukot daw po na pinaka sa taas eh. Ano yung ginawa mo? Team Philippines! Idol! Mga idol natin to! Timbangan. Idol ko maganda tayo na eme. Ano po ba ka ng page show? Friendly Kapadyak. Po? Friendly Kapadyak. Ay, friendly. Shoutout. Shoutout sa'yo. Sino ba? Shoutout sa'yo, Khalil Prendaroyo. O yun, shoutout sa'yo, Henny Silaso. Ayun. Si Papa, mabintak niya bara mo na. A few minutes later. Dave Tambok. Fifth place. Teka, wala pang picture na. Ay, lang yan. Kabayan.
sama-sama. Lima. Group, kasama yung donor. Nasa 15 below category. Pakita ka dyan eh. Original tata. 16 to 19. Next category. 16 to 19. Eric Laroco. Kapay mo babae, mapuputang kayo. Bakla, nagkasipit kayo. Maputay! 150. Tingin daw. Fourth place. Carlo Acosta. Kanan mo ng medal. Next leg daw ang medal natin. Sabi mo na para... Third place. Vincent Ferrante. Ako na picture mo sa mga Second place. Cabangaran sa final. Waiting na rin to ha. EJ Cesario. Ano na nauring ikabil guys? Ano nang ikabil? Sarap ata maglugo mamaya nga po. Kasali ako dyan. Ulang lang. Manuel Balmonte. champion. Ay, nag-uutara na tayo. Koreano tayo. Kahit ako magtigaling yung mga Opa, ako naman na. Group picture. Group. Parako ah. Ito mo kami parako tayo. Sabi mo pala, mapuputang Congrats kayo. sa nanalo. Pinay si babae. 16 to 19 category. Ano minsan na kami? Pwede na. Fifth place. Eliazar Manipon. Ay, kasalay. Sabi nga, bali. Tawag ka na. Fourth place. G.A. Lazaro. Ay, kasalay. kasali naman. Balik yun dito. Kamera, halika sa kamera. Kamera. Huwag niyong takpan yung meter niyo. Malakas kayo natin. Wala pa rin. Yan, nagkapi pa daw. Right. Sumalangam na ba yan? Third place. Marvin Tabayan. Even. Second place. Waiting na rin to ha. G.L. Lazaro. Ay, kasalay. Nag-sitmat! Oh, may nagprotesta ha. Sa ngayon. Sana all. Wala na ha. Kilala niyo na. Oh, may nanalo na. Waiting na ha. 20th champion. Ay, kasali lang. Thank you sa atas. Oh, wag na ha. Baliktad na lang na. Baliktad. Ay, kakapalit pa. Oh, sir. Anak kaya? Wala nang budong sa susunod. Waiting na siya. Waiting na rin siya. Yung group. Group. Oh, group picture nyo. Ayun. Dilima. Ano ba yung isa? Congrats sa nanalo. 20 up category. Oh, sabaw. Ilang tulon next week. Sabaw. Next week. Oras yung ba? Oh, next week. Ulit. Ayun. Natapos din yung extra race mga kapadyak dito sa Lingkupan. Congrats sa mga nanalo.
Pauwi na tayo mga kapadyak. Bali nagmotor na lang tayo, medyo malayo, tapos maaga yung start ng race. Tara na, uwi rin tayo ng maaga. Okay, congrats ulit sa mga kapadyak nating nanalo. Ingat tayong lahat. God bless. Bye.